ng Lord na we must fight. We must fight a good fight. Not bad fight. Good fight. Okay? At if you have your Bibles with you, the book of Luke chapter 16 verse 30. No servant can serve two masters. For either he will hate the one and love the other, or else he will do good to the one and despise the other. He cannot serve God and Mammon. Palay po tayo lahat. Sipo natin ang ating mga ulo. Lord God, hallelujah, we thank you. Thank the Lord for your presence. Thank the Lord for your word and your Holy Spirit. Guide me, Lord, and anoint me, Lord. Bless each every one of us in Jesus. Speak to us through your word. Forgive us, Lord. Hallelujah. Kilala mo kami lahat. May mga kainaan. Minsan nagagawa po kami ng mga kasalanan. Patawad po. Kapagan mo muli kami at mag-usap ka sa pamagitan ng iyong paglingkod, sa pamagitan ng iyong salita, at sa pamagitan po ng babae ng iyong banal na Espiritu. Salamat po na marami in Jesus. Amen. Okay? Kaya po yung makakapo na. My preaching this morning is that you cannot serve two masters. Hindi ka pwede maglingkod sa dalawang Panginoon. Okay? At ano po ito? Medyo sabihin natin na lagi nating napapakinggan. Hindi nga talaga pwedeng maglingkod sa dalawang Panginoon. Pero minsan, hindi natin namamalaya, naglilingkod na pala tayo sa Mammon. Naglilingkod na pala tayo, kala natin sa Lord pa. Tayo naglilingkod. Ang Diyos po natin ay si Diyos. Kaya kailangan meron tayong kalaman at karunungan kung paano natin mapaglingkuran ng Diyos ng tapat. Okay? At yun ang nais ng ating Panginoon at yun yung tatalakayin po natin sa umaga. Okay, the book of Luke chapter 16 verse 1 to 7. There, ang sabi ng Lord sa kanyang mga alagad, and the Lord Jesus Christ said to His disciples, okay, ang sabi niya, okay, there was a certain rich man which had a steward, and the same was accused unto him that he had wasted his goods. Nabalitaan niya na pinagkatiwalaan ng isang mayaman at na may nabalitaan niya po na nilulustay niya yung pinagkatiwala sa kanya na possessions or money. Kaya sabi ron sa verse 2, tinawag niya yung kanyang alipin at tinanong niya, pinatawag niya nung give an account of my stewardship. Magkasulit ka, okay, for the mayest be no longer steward. You are no longer steward anymore because of this, I heard, na nilulustay mo, dinawalang halaga mo yung pagkatiwala mo sa iyo. Kaya mula ngayon, hindi ka na pinapagkatiwalaan. At itong steward na ito ay shrewd, servant, ang tawag yan, shrewd, really shrewd, tusong katiwala, tusong alipin. Meron bang tusong alipin? Meron. Tuso. Sinabing tuso, ano yun? Shrewd or clever. Paano naman yung clever? Pero halos similar. Ngayon, mga kapatid, then the steward said within himself, what shall I do? For my Lord take it away from me the stewardship. I cannot think too big, I am ashamed. Nahiya ako eh. Bakit? Hindi ako pwedeng mag-beg. Kasi yung standard yung aking pamamahala. Kilala ako ng lipunan. Mayaman, pinagkatiwalaan ako, tapos biglang bababa ako. Nahiya akong mag-beg, nahiya ako na lumantat sa tao, nahiya akong mag-labor, magdigap, nahiya ako. Kaya nawala yung pagka-stewardship ko. Pero ito, patanino siya. Anong ginawa niya? Sa susunod na verse, pumunta doon sa may mga utang sa kanya. Kasi siya pinagkatiwalaan eh. Pumunta doon sa magkano yung utang mo sa boss natin. Ang sabi niya, hindi, 100. 100. Gawin mo, mumpo ka. Sulat mo, 50 na lang. Pumunta naman sa sumunod.
Anong ginawa? Sabi niya, may 1,000. Utang ko. O gawin mo 800. Amen? Bumalik siya sa master niya. Anong nangyari nung bumalik? 5, 6, 7, 8, 9 yan. Anong nangyari nung bumalik? Natuwa. Yun mo natuwa yung master. Natuwa. Bakit natuwa? Kasi alam niya yung kanyang ginawa. Nagulat siya, nag-report siya na maganda yung kanyang ginawa. Maganda ba? Yes. Nagpakitang gila siya. Bakit? Nahiya siya eh. Siyempre, nahiya na siya magtig. Nahiya na siyang bumalik sa dati niyang kalagayan. Pag sinabing stewardship, pinagkatiwalaan, pamamahala po yan. Mayaman po yan, sinabi niya, rich. There was a certain man who is rich. Mayaman po yan. So, ibig sabihin, pag mayaman yung boss mo, iba yung servant, mayaman din. Tama? Oh, siyempre, mayaman din yung servant. Oh, nasa mansion siya, may kotse siya. Siyempre, pinagkatiwalaan. Masarap ang kanyang kinakain, maganda ang kanyang kalagayan. Kaya lang, hindi na nagtiwala yung rich man, yung kanyang boss. Kaya dito po, i-resolve ko na lang ito. Punta ako doon sa, tapos, lahat na may utang sa kanyang boss. Sabi niya, sa 6 na. Take thy bill and sit down quickly and write 50. 7 na. Ito na. Then send it to the another hand. How much? Magkano yung utang? 100 measures of wheat. And he said unto him, take thy bill and write 4 square. 800 po yan. Sa verse 8, ito na tayo. Hindi ba kayo? Sa verse 7 na. And the Lord commended. Alam niyo yung commended? At yung boss niya, pinuri siya. Pinuri niya. Ano yung pinuri sa kanya? Unjust. Unjust steward to Pag sinabing unjust, yan, hindi siya matuwid, hindi siya tapat. Pero sa kabila noon, because he had done wisely, for the children of this world are elder generation wiser than the children of light. Hindi ko bakit may children of light dyan at saka children of the world? Sino ang children of light dito? Tayo, di ba? Ano ibig sabihin niya? Mas madiskarte pa at mas malakas pa ang loob ng unbeliever na gumawa at magpakitang gilas sa kanyang boss. Hindi siya umalis Bumalik Di ba? Yung pagka-steward niya, hindi ka rin steward. You are no longer a steward. Wala na akong tiwala sa inyo. Ano ginawa niya? Pumunta siya sa mga singilin niya. Siya kolektor utang mo ganito Meron akong 100, utang sa kanya. Gawin mo 50. Meron akong 1,000, gawin mo 800. Bumalik Bumalik, kaya natuwa. Ang tawag dyan, because he had done wisely. Meron palang wise na unjust steward. Meron? Meron mga tiwali. Meron mga puso. Ang lalakas ng loob Sinabi niya for the children of this world. Yung children of this world, yung unjust steward yan. Yung mga hindi sa loob, ang lalakas ng loob, na gumawa ng paraan para mag-report sa boss. Ito na, nasingil ko na. Kaya natuwa. Yung mga children of light, pag nagkamali, nagkasala, ayaw na, nakakahiya. Totoo naman nakakahiya. Tama? Pag nagkamali tayo, at may nagawa tayong pagkakasala sa boss natin, nakakahiya. Pero hindi ka ng katawan. Magpaliklog ka yung bumawi, may tawag doon. Makeover yung bumawi ka. Mag-make-up ka. Hindi make-up na ibig sabihin bumawi ka. Pakitang gilas ka. Kasi anak ka ng Diyos Nagkamali ako. Natukso ako Nagalaw ko yung yaman mo Kaya mo trumabaho ako. Dapat ganun Hindi mo tatalikuran, babalik ka. Pakitang gilas ka na nagbago ka. Yun ang ibig sabihin nun. Amen? Makitang liwanag sa'yo. Ito nga, unjust stewardship. Sabi ng boss niya, wise yung kanyang ginawa. Natuwa.
Bakit? Wala nang singilin. Nung sinabi niya na hindi ka na alipin, wala na pinakatiwala ko sa'yo, trumabaho, sumipag eh. Ganun yung sinisingil ko sa'yo. Hindi niya masingil eh. Bakit? Wala siyang 100 eh. Wala na sinisingil mo, gawin mo na lang 15. Oh, mas okay na to, discount na eh. 50% eh. Di ba? Amen? May ginawa siya eh. May ginawa. Yung mga mananampalataya, pag kawawa, wala nang ginawa eh. Kawawa na talaga eh. Hindi. Sabi ko sa katabi, tayo tayo. Oh, tumayo ka. Rise up! Level up! Eh, mga kapatid, ang tindi nito eh. Mas matindi para yung children of this world at saka yung children of light. Kaya, di ba? Oh, mula ngayon, pag ikaw ay nabigo, bangon, bawi. Kung anong pagkakamali mo, Lord, tulungan mo ko. Paano paraan? O sabi ng Lord, matinga ng fasting and prayer. Para tumalino ka, para tumatag ka, para uminit ka, para makatayo ka. Kasi pag wala yun, hindi ka makatayo. Nahirapan ka. Bakit? Isarili mo lang eh. Pero pag nandiyan ang Diyos, itatayo ka niya talaga. Oo, tatayo ka niya talaga. Nagkaroon kami ng kalalakihan kahapon. Nakakita ka na ng mga tata ng umiiyak. Oo, malalaki ng mga katawan. Bakit? Eh, napagpahala sila eh. Pero love without giving. Kasama yun. Kasi mahal natin ang Lord. Oh. Ano yun? Paggalang, a sign of honor and adoration and reverence to God, yung giving. Giving your talent, giving your time, and giving your resources. Because that is a measurement of our resources. Meron siyang parte dyan. Portion of God sa iyong pera, kayamanan, possessions, 10%. Pag pumasok, kanya yan, hindi yun. Oh. Kahit isang business ka lang makakit. Meron ka ng negosyo sa susunod. Pag pinagkatiwala ka ng Diyos. Baka mamaya, pag nag-harvest ka ng malaki, lalayo ka sa Diyos. Bakit? Malaki tayo siya. Kumita ka. Laki ng tayo, ngayon lang ako magbibigay, malulula ka eh. Diba? Dami na wala. Bakit? Ano ka pagkatiwala ng Diyos? Ito kapag-aralan natin. Pag ano ka pagkakatiwalaan ng Lord, binigyan ka na ng icebreaker mo. Tapos lumayo ka. Ay, naku ka magdidikit kung gusto mong lalakihan. Ang mapagkatiwalaan sa maliit ay mapagkatiwalaan, mapapala niya ang malaki. Sino mo pag napagkatiwalaan ka ng 100,000 sa panahon ngayon? Malaki yun, mali. Kita na yun. Neto na yun. Dumating sa'yo 100,000. Ito ang tunay na kayamanan. And the Lord commended the unjust steward. Pinuri niya. Pinuri niya. Nilift up niya. Good. Maganda. Bakit? At tagal lang sinisingil yan. Ngayon mo lang nasingil eh. Bakit? Ibinigyan mo ng discount ng 50% eh. Kayo nagbayad. Di pa ba kayo? Sarap na. Kayo nagbayad. Kumindi. Number 1. Pinuri niya. Ginawa niya maganda. 9. Okay? And I say to you, make to yourself friends of the mammon. Matindi yan. Kayo, mga mananampalataya, makikipagkaibigan daw kayo sa yaman ng mga hindi matutuwid. Gusto mo palang mapagpala eh. Sino ang kaibiganin mo? Paano ka magkaroon ng koneksyon sa mga mayayaman? Sige nga. Ito, gospel ha. Anong gospel? Kasi mayroon pagkalihan ng mayaman eh. Amen? Eh, dala-dala mo. Hindi, alam ko na yan. Kaya nga ako yumaman eh. Huwag mo na akong hasikan yan. Bakit? Eh, pagka mayaman, mataas yan, level up yan. Ang tingin yan sa'yo. Hindi naman lahat. Ang tingin yan sa'yo. Wala to. Investment. May koneksyon ka niyan. Entertaining ka niyan. Pag na-develop na at na-establish niya na yung koneksyon nyo, magkukwento na yan. Kukwento na yan.
nang i-share yung gospel. Amen? Kaya lahat ng mayayaman na kliyente ko, kasi sabi ko, pastor ako eh. Ano sa palagay mo pag sinabi mo, pastor, mayayaman ang kliyente mo? Dalawa lang yan. Either na usikin ka or yung subukan ka. Subukan ka. Kung gaano katatag. O usigin ka. O magtiwala sila sa'yo kasi pastor ka. Yun lang yun. Pero kadalasan na mayayaman, susubukan ka. Yung Diyos ko, hindi niya ako pababayaan. Yung unrighteous steward eh. Kumindid eh. Pinuri siya eh. Lalo na. Sabi ng Lord sabi ng rich man, anay siya ito yung sino nagsasalita dito? Si Jesus Christ. Parable ito, parable. Totoong nangyari, a certain rich man. Certain, pag sinabing certain, totoo. May parable kasi na panlangit eh. May parable kasi na reality. Yung totoong nangyayari. Kaya sabi niya, sinasabi ko sa inyo, make to yourself friends of the mammon. Ang mga Kristiyano, umiiwas. Umiiwas saan? Sa yaman sa mundong ito, hindi mo maiwasan yan. Amen? Hindi mo maiwasan ang tao mayayaman. Hindi mo maiwasan na pumunta kayo sa lugar ng mayayaman. Pag pumunta kayo sa BGC, pag kayo ka lang, talagang kakabangan bakit? Ang mga wiring underground, wala kang makita. Wala kang makita sa taas ng mga wiring na nakabalatan na ganyan. Puro underground. Puro master plan. May daluyan yung pupunta mo. Wala kang makita kung sino nakaparada sa labas. Pero ang tataas na building. Amen? Baka pag pumasok ka sa restaurant doon, kahit na meron kang pera, pag hindi ka sanay, bakit hindi na ako makalabas? Di ba? Ano po yun eh? Pero pag sanay ka, kalakas ang loob mo, pareho lang naman kami. Pareho kami ng kinakain, kanin. Maring kanin niya, yung kanin niya ay sinanduming. Sa akin, sipor lang. Maring kinakain niya, brown rice. Ako, naring titig. Pero pareho kayo kumakain na. Di ba kayo? Pero pag nasa road ka, ang taas ng mo, pareho kami ng kanin. Kahit na class siya. Class din naman ako. Di nga lang siya eh. Yung mga mananampalataya, bawal ko yung mga. Anong bawal? Mahalin ng pera. Pero yung yaman, ang dekorasyon ng ina. Dekorasyon. Alam niyo dekorasyon? Yung kulay blue mo, mawawala na yun, yung tatlo na yun, at magiging agila na yun. Active pa kayo sa balita? Yung tatlo, sila Vicente Lim, sila Aurora doon. Papalitan na ng agila. Agila nang ilalagay doon. Bakit? 40:31 ng Isaiah. He that wait upon the Lord shall renew their strength. Yung strength natin nagre-renew para tayo agila. Amen? Takbo ng takbo, hindi napapagod. Diba? Insurance, punta ka dito, i-transfer mo ito. Diba? Tamatakbo ka. Hindi ka napapagod, diba? Lalo na pag meron, diba? Pero pag wala, di mo malungkot ka. Pero huwag ka sabi natin eh. Takbo ng takbo, hindi napapagod. At siya ay hindi na lupay-pay. At hindi siya nangihina. Kahit na siya ay lumalakad. Ganyan ang mananampalataya. Pagdating sa blessing, huwag ka man lupay-pay. Bakit? Kasama mo yung nagmamayari ng blessing eh. Kasama mo yun. Na may nakaampa ka na ng blessing. Pero yung Diyos natin talaga. Sino ang mamon na puso rito? Mamon. Kayamanan po yan. Unrighteous. Magkikipagkaibigan daw tayo. Yung iba ayaw. Hindi kasi maksalanan yan. Kasi yan eh. Drug yan eh. Alam niyo, drug and DDRQ. Yung karera, nagre-race. Nagda-drug. DRPG. Race, nagre-race yan.
That when you fail, pag kayo ay bumigo, na bankrupt kayo, He may receive you into everlasting habitation. Ano ibig sabihin? Kayong mga mananampalataya, pag nabigo kayo sa yaman ng mundo ito, marami kayong mayayaman, nabigo kayo, hindi na kayo napagkatiwalaan, may tatanggap sa iyo doon sa buhay na wala hanggang. Sino yun? Ito. Magkakaroon ka ng liwanag, bakit ka nabigo, bakit ka na-bankrupt, bakit ka nagkasakit, bakit ka hindi nakapag-forward, pinagkatiwalaan ka, tuturuan ka nito. Pag naturuan ka niya, pag may blessing ka na, matibay ka na. Alam mo na ang sakalin. Alapalan natin. Basahin natin. Ay tapat, sa maliit, tatanggap siya ng marami. At yung hindi tapat, kung hindi ka tapat sa maliit, hindi ka pagkakatiwala. Pagdating sa pera, yaman, mamon. Palakpakan natin muna ang ating Panginoon. Okay. Kung hindi ka napapagkatiwalaan sa yaman ng mga hindi matuwid, paano ka papagkatiwalaan ng totoong yaman? Ano ba yung totoong yaman? Word of God, Holy Spirit, Gospel, yung para sa Kanya. Yun yung totoong yaman. Paano ka papagkatiwalaan ng Diyos? Yung yaman ng mundo ito, hindi ka napagkatiwalaan. Kaya yung iba, hindi nila nakukuha yung gospel. Bakit? Hindi sila mapagkatiwalaan eh. Bakit? Hindi sila napagkatiwalaan. Paano ka papagkatiwalaan ng Diyos ng tunay na kayamanan? Ang gusto ng Lord, titiwala na sa inyo yung mundo ito ng riches, kaya may tiwala ito sa iyo. Ganun lamang po yun. Paano mapagkatiwalaan ng Diyos? Yung yaman ng iba, dahil ng pangako. Ano pangabuti ang Diyos, di ba? Ibig sabihin, inaharap mo yung mga problema mo. Hindi na talikuran para pagkatiwala ka ng tunay na riches. Sunod. Okay. Unjust kanina. Dalawa yung unjust, unrighteous. Bakit nagiging wise, madiskarte? Una, kayamanan ng mundong ito para pagkatiwalaan ka, kailangan makipagkaibigan ka sa unbeliever. Huwag ka matakot sa kanila. Ibig sabihin na makipagkaibigan, makipag-deal. Huwag ka matakot. Baka yung iba nakikipagkaibigan kasama bisyo. Kaya pagyaman ng mundo ito, pag yumaman ka, marami kang pagdadaanan. Kaya pag napagdaanan mo na yan ito, you want to become just and righteous para makuha mo ang blessing ng Lord? Gusto mo ba yan? Siyempre, i-adjust nga nakakakuha How much more na tayo na righteous? Pag sinabing righteous, matuwid. Tingnan natin, there are 3 temptations. Alam nyo na yan. Chapter 4 of Matthew. When the Spirit of the Lord led to the wilderness, fasted for 40 days, ang ating Panginoon, the devil, pumunta yung devil to tempt the Lord. Ano ang ginawa niya? Anong first temptation? Bread. Kung ikaw if you're the Son of God, turn this stone into bread. Alam niya alam ng demonyo Bakit Son of God siya Verse 4. Man shall not live by bread alone. Nakapasa ka sa basic needs? Nakapasa ka. Lumibit up. Kasi righteous Lumibit up, di ba? Pero there is a second temptation. Pag pinagpala ka na, mayroon tukso. Ano yun? Dinala niya sa Holy City. Pinakita niya, nasa
Pinnacle. Pag sinabing pinnacle of the temple, nandun siya sa tore. Sa pinakatuktok ng temple, yung pinnacle. Pinakita niya nung nakita niya. Okay, ano sabi ni Satan? Sabi niya, nasusulat. Oh, nasusulat, Satanas. May word of God siya. Noong una, sa lugar, kilala niya siya. Pangalawa, temptation, mas matindi na. Nasusulat. Di ba maraming nangangaral nasusulat? Di ba? Sinabi ni Jesus Christ. Sinabi ng kautosan. Sinabi, ang galing! Ang galing, nasusulat. Ang sabi, ano nasusulat? Abay, magpatihulong ka na dyan. Bakit? There is an angel charge over you to bear you up. Para hindi ka magpatalustos, hindi ka mahulog. May sasama sa'yo. O ano sabi ng Lord? Nasusulat din. Nasusulat din eh. Ama, tandaan ninyo, demonyo sa kasi Lord. Sabi niya nasusulat din. Sa verse 6 yan. Ano rin yung nasusulat din? Don't tempt the Lord your God. Alam nyo, pag pinagpala ka na, tabi ka na kalam, paano mo ititempt ang Lord? Paano mo natutokso ay Diyos? Eh, alam mo ng kasalanan, ginagawa mo pa. Dami ka ng blessing. Nakapasa ka na sa basic needs, kilala mo na. Sabi mo, nasusulat din. Nasusulat. Bakit? Eh, pwede na uminom ng alak. Pwede ba uminom ng alak? Bakit kayo makatipo? Sinabi ni Pablo, pwede. Ano bawal? Maglasing. Pwede uminom ng alak ko, gamot. Kasi ang alak may alcohol yan. Kaya, nasusulat. Pag sinabing nasusulat, alam mo na yung kasalanan. May takot ka na sa Lord. Lord, patawad po. Umiscore lang ako. 1 night lang. Dito ba kayo? Pinutokso mo eh. Pinangungunahan mo ang Diyos eh. Ganito po yun. Ang pag-asenso at pagpapala ng Diyos may struggle. Merong mga tukso. Pero dapat mapagtagumpayan mo sa pamagitan ng righteousness. Hindi magtagumpay ka ng unrighteousness. Kasi ang suffering po, may righteousness suffering. Nagsasuffer ka dahil sumusunod ka. Kaysa yung nagsasuffer ka dahil nagkakasala ka. Dalawa po yun. Ang gusto ng Lord, ito mayaman ito, nagsasuffer sa unrighteousness, nakikipagkaibigan ka eh. Sa mayaman sa mundong ito. Ngayon, huwag mong titin ng Lord, bali nakapasok ka doon sa yaman ng mundong yun. Ganyan? Pinanood ka na ng Lord eh. Yun yung don't tempt the Lord. Lahat tayo papagpalain ng Diyos. Pakakala mo. Huwag yung anuin na, ay, yung aking driver lang ako. Yung driver ka lang. Ay, lang ako, padjak driver lang ako. Ay, hindi nyo, ang sabihin nyo, anak ako ng Diyos. Maraming bulsa ang Diyos, maraming para ng Diyos. Ito, disinti itong ginagawa ko. Karpintero ako dito, mason ako rito, purman ako rito, pagkikihin ko nito, pagmatapat ako rito. Diyos ang magpapara sa akin. Ang magpapara sa anak ko, Diyos. And everybody shall praise the Lord. Kaya, huwag niyong tuksohin ang iyong Diyos. Diyan napahamak si Judas. Bakit? Pinintan niya. Hindi siya nakontento sa pagkukupit niya. Ang Lord napakabuti. Ginawa niya pang treasurer para magkaroon. Yung mga ambag nila, si Judas ang taga-keeper, taga-tago. Pero sabi ng Bible, kumukupit. Ibig sabihin, pag nandun na yung account, kasi may accounting. Diba? Sa stewardship. Saan napunta yung renta? Saan napunta yung paghayo? Di ba pumunta tayo kila yung sila Pedro? Di ba?
Nagayo tayo. Di ba, bumili tayo ng manok, pako. May pasusulit sila eh. Nakalagay yan yung para sa Diyos ah. Yung para kay Caesar ah. Bakit kulang ito? Kaya alam ng Lord, mangungupit siya. Kaya nung sabi ng Lord, o gawin mo na, o ginawa niya, binenta niya. Nagsisi ba si Judas? Nagsisi, umiyak eh. Hindi na kayanan yung konsensya niya. Kaya nagpagkatiwala. Kasi sinabi na ng Lord yun, sana hindi na pinanganak ito. Kaya doon, third temptation, patindi ito, patindi. One temptation, money. Second temptation, security. Secured ka na, pinagpala ka na eh. Dami ka na mayaman eh. Puro meeting ka na lang eh. Kaya wala nang makakakanti sa'yo. Pero don't tempt the Lord, your God. Mas mataas pa rin kasalansan sa'yo. Number 3, third kind of temptation. Sa verse 10. Alam niyo, nung natapos ito, pangatlo, hindi nagtagumpay si Satan. And God and Satan brought the Lord into the exceeding mountain. Yung pinakamataas na bundok. Pinakita niya yung kaharian. Pinakita niya nung nandun, yung yaman ng bundok ito, yung pleasure ng bundok ito, ang ganda ng kaharian, pinakita niya. Ibibigay ko sa iyo yan. Provided, ito, magpahirama ka sa akin at sasamba ka sa akin. Hindi na sinabi ni Lord Jesus Christ na nasusulat eh. Hindi na nasusulat din. Hindi na niya sinabi. Ano sinabi niya? Layas! Isa lang ang paglingkuran mo at sasambahin mo. Ang Diyos lang. Huwag mong sasambahin yung basic needs mo. Huwag mong sasambahin yung karir mo. Huwag mong sasambahin yung yaman mo. Sasambahin mo yung Diyos na nag-isa. Siya lang ang paglilingkuran. Amen. Pag nakalusot ka rito, panalo ka na. Hintayin mo na lang. Natawagin ka ng Diyos. O kung hindi ka patatawagin, maririnig mo yung sound ng trumpet na hindi ka na mamamatay. Natuwing-tuwing mo ba na? There is a sudden change. Ang tinto mo. Ang yaman mo, sinasabi mo sa inyo, yung yaman dito, baliwala yan. Pag napasahan mo lahat yan, grabe, mga kapatid. Inaapakan mo lang yung yaman ng mundo nito. Hindi ka nakalala sa bukas. Makakain. Hindi ka mag-alala sa kabayan mo sa kuryente. Hanggang ngayon may kuryente ka. Hanggang ngayon kumakain ka. Huwag ka mag-alala na pupunta ka sa ospital at operahan ka. Bakit? Alam mo na, alam ng Diyos na natatakot ka magpa-opera eh. At ang alam din ng Diyos na kulang ka sa pagpapa-opera eh. At wala kang pagpapa-opera. Amen? Pagkagalingan ka ng Diyos, mag-provide ang Lord. Bakit? Pinapasabot mo yung 3 temptations. Basic needs, meron ka na. Secure ka na, meron ka ng kabuhaya. Meron ka nang hinihintay na pag-retire mo. Di ba secure ka na? Tapos, sinasamba mo pa siya. Matapat ka pa sa tithes. Matapat ka pa sa pagbibigay. Di pa pagpalain pati angkan ng angkan mo. Pangako ng Diyos yan. Gusto niyo pala pagpapala eh. Isumunod ka na sa Diyos. Alam pala natin. Dito na tayo. Alam nyo, kanina, unrighteous, unjust. Ngayon, righteous naman. Ngayon, ang tanong, paano mapaglingkuran ang Diyos ng you cannot serve two masters. Who is your master? Sino ang master mo ngayon? Mari sabihin niya si Lord. Amen? Kasi mananampalataya tayo. Pero, minsan, o kaya madalas, ang naging master natin, Mammon, hindi si Lord. Gusto yung malaman? O bakit? Gusto yung malaman? Hindi nyo lang napapansin. Hindi. Tingnan natin. Sa Matthew chapter 25, pag sinabing Matthew chapter 25, nagbigay ng yaman niya ng Lord.
5,000 gold coins yan, or money. 2,000 gold coins at saka 1. Okay? Ano yun? Mayaman po yun. Pinagkatiwalaan 3 servant. Alis ako. Yung yaman ko, ipagkatiwala ko sa inyo. At pagbalik ko, magsusulit kayo. Tiyakin nyo lang na may tubo yan. Nakakita ka na ng talent na walang tubo? Nakakita ka na ng grade 1 ka hanggang ilang taon ka? May growth ang isang tao, kahit ang physical. May growth, ibig sabihin, may maturity, may pag-level up. Okay? Kahit yung yaman natin, mayroon. Yung spiritual natin, mayroon. Okay? Ngayon, titignan ng Lord, nakapasa ka sa unrighteous, lumakas ang group mo, nagkaroon ka ng negosyo, nagkaroon ka ng know-how, matalino kang dumiskarte, okay? Hindi ka nakaalala sa basic needs mo, hindi mo natitip ang Lord, talagang nagsasabel ka ng unrighteousness. Number 3, kilala mo na yung Diyos mo, nag-iisa, kahit anong yaman ng mundo ito, hindi ka na compromise. Diba? Siyempre, ngayon, you cannot serve 2 masters. Either you hate the other or love the other. There is only one master. That is God. Tingnan natin how. Paano? Okay, palapakan natin ang Lord. Basahin natin. Thou hast been faithful over many things, I will make thee ruler over many things, and fill your life with the joy of the Lord. You cannot serve 2 masters. Nakapasa ka sa 3 temptations. Tumibay ka, nag-mature ka. Ito ang pinakamatindi. May pagsusulit. Ilang talent mayroon ka? Anong talent na ibig mo sabihin? Bishop. Anong pinakalob sa iyo ng Lord na talent? Trabaho? Karpintero? Driver? Sa negosyo? Anong talent mayroon ka? Sa karir mo? Anong talent mayroon ka? Nag-aaral ka? Professional ka? Hindi ka nag-aaral, pero may talent ka. Lahat tayo rito may talent, tayo. Hindi ka maging anak ng Diyos na wala kang talent. Meron. Kahit na tagawalis ka, kahit na karpintero ka lang, meron kang talento. Anong gagawin mo sa talento na binigay sa'yo ng Diyos? Pagyabungin mo. Kailan tumubo yan? Ito, 3 servant ito. Yung 2 faithful. Yung isa, natakot. Pag may talent ka sa Lord, ipagkamit mo sa Diyos. Para dadagdagan ng Diyos. Hindi sa pera yan. Sa karunungan. Sa kalaman. At unawa. Walang kamandyaman sa mundo ito. Pero nabubuhay ka ng may pag-asa, may kagalakan, may pag-ibig. Hindi ka nawawala ng pag-asa. Amen? Walang puwang sa iyo ang kalungkutan. Bakit? Rejoice. Kahit na dumadaan ka sa mga iba't ibang pagsubok, kasama mo ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Alam niyo, ang katotohanan, magwawagi ang mabubuting bagay. Natandaan niyo na, tagiyan, mas nangingibabaw ang mabubuting bagay. Kaya wala kang katalo-talo kung nasa Diyos mo. Yan pa kayo? O hindi ka man mag-harvest ngayon, pero darating ang panahon, aamin ka. Pero mo yung 5 talent. No? Sabi niya, nandito na rin. Kumita ako ng 5,000 gold coins. Mabuti. Sabi ng Lord eh. Good. Magaling. Well done. Alam niyo yung well done? Well done. Pag nagluto ka, well done. Hindi yung bako sinihaw mo, may dugo pa. Well done. Magaling. 3 yung karakteristik eh. Nag-grow eh. Yung tumutubo, yung gumagana, yung pinagpapala, well done. Good. Faithful. Magaling, mabuti, at tapat. Ay, pag nandiyan ang katangian ka, ay, kasama mo ang Diyos.
Oh, nalulungkot ang Diyos sa'yo. Pag tumingin ang Diyos sa'yo, ay, grabe itong anak ko na to. O, lumalaban. Oh. Ano sabi ng Lord? Okay. Yung dalawa, yung 2,000 din eh. Yung isa, may talent yung isa, natakot ako. Tignan mo, isa na nga lang, matatakotin pa. Isa na lang, Lord, pagyabungin ko ito. Ano yun? Hindi ako nag-aaral. Karpintero lang, martilyo lang ako natuto. Anong malay mo? Yung martilyo na yan. Isang araw, ikaw yung purman sa church. Oh, nabigla kayo. Baka mamaya ikaw yung purman eh. Bro, tapat ka. Anong maganda nito? Sino yung mga Amazon na nakilala mo? Alam yung mga Amazon, yung mga Amazon. Di ba? Amazon, kapitero, ikaw. Gano'n. Pamunang yung tingin dito ah. Bakit? Marami natin tayong templong gagawin. Oh. Templo sa Tagupan, templo sa Bulinaw, templo sa... Ang sarap kayo mangarap. Libre. Kasama mo ang Diyos eh. Yun ang mangarap na tunay. Nangarap ka na, kasama mo ang Diyos, magkakaroon ng reality. Magkalooban ng Diyos. Hindi na tayo paano rito. Kumakatok na naghintay kayo Diyos sa labas. O, di ba? Na nakakandado. Ang hirap kayo pumasok sa langit. Yung nakakandado. Pagdating natin doon, yung tayo na. Naalala ko yung templo sa Jerusalem. Ang hirap na nila pumasok sa langit. Amen? Tingnan niyo yung mga mahirap, yung mga hindi papasukan ng pag-ariat. Ang luluwag ng kanilang ano? Ang luluwag ng kanilang, di ba? Dalawahan pa eh. Dami talaga eh. Talagang marami mapapahamak eh. Hindi ko, sinabi ko yun sa Bible po kanino yun. Nasabi niya. Sinabi ni Jesus Christ yun. Maluwag ang daan at pintuan. Maraming pumapasok roon. Kaya magtanong ka na kayo, kahit na nung invite natin, kukunti na pumapasok dito. Bakit? Karapat-dapat ka kayo Lord eh. Nakita na niyo yung puso mo nung babata ka pa. Sinabi naman sa Jeremiah yan eh. Bago ka palang ipanganak, alam ko na yung iyong kalagayan. Bago palang lalangin ang mundo ito, sa panahon natin ngayon, 2021, ayan, yayaman ka na. Sabi mo sa iyo, kapag yayaman ka na. Parang ayaw i-express eh. Ayaw. You must declare. Hindi kayo nagdi-declare eh. Yung iba, mayaman na ako. Paano mo maguguluhin pa yan, bro? Pati, pagya. Huwag nyo lang mahalin ng pera. Pag na may pera kayo kahit na panto-panto dyan, hayaan nyo lang dyan. Na yung mga bagaw pupunta dyan, mangingitlog dyan. Eh, wari, siyempre, nasa kandihan ka, nasa pangusap ka, yun ang negosyo mo. Eh, siyempre, papagawin yung mga ano ka. Dekorasyon lang yan. Ang sarap magkaroon ng ginto, di ba? Ito, pardon na, priceless ito. Reality na ginto, magkakaroon kaya. Reality na yan, magkakaroon kaya. Sumunod ka lang. You cannot serve two masters. Isa lang ang pagdinimuran ko.